Kapag may ubo ang apo ko at sinusumpong ng hika niya, ay gumagaan ang kanyang pakiramdam at lumalabas ng kusa ang kanyang plema pag ginagamit ko ito. Tumatagal ang no-cough ng 12 hours at kitang-kita ko maimbing ang kanyang tulog at kinabukasan, wala na ang kanyang ubo. Hindi naman daw siya nairita at ganado pa siya kumain. Mas pinipili nga niya itong no-cough patch kaysa medicine zero. Kampante ako'y paggamit at gamitin siya kasi FDA approved at natural pa ang kanyang ingredients. Madali lang siyang gamitin. Tanggalin mo lang ito. Pagkatapos ay idikit sa dibdib at likod. Safe siya for all ages, from 3 months and older. Magandang alternatibo itong no-cough patch kapag nahirapan kang painumin ng gamot ang apo mo. 1 patch a day keeps cough away.